Taong 1995, Makato, Aklan. Itong mga panahong ito, kasalukuyang papasapit ang buwan ng Disyembre. Merong ginagawang lumay noon si Primo na panggayuma sa mga ordinaryong tao. Ang lumay na yon ay ang gayumang pampaibig na ibinibenta niya sa mga taong minsan ang naging bigo sa pag-ibig. Nagbebenta ng lumay noon si Primo upang magkaroon siya ng sapat na perang pambili ng mga pangangailangan. Ang Pasko sa paniniwala ng mga singyo ay ang buwan ng gawaan ng lumay na pampaibig. Di sila naniniwala sa Pasko dahil sa gawa umano ito ng pagano. Nagsisilbing oportunidad lamang ang Disyembre para makabenta sila ng mga lumay na pampaibig. Isang hapon, habang nagbebenta si Primo ng lumay sa kanilang barangay, ay merong lumapit sa kanyang isang babae. "Iho, epekto ba ang lumay na ibinibenta mo?" Tanong nito. "Oo, epektibong-epektibo ho yan. Bili na ho kayo. Mura lang ang mga yan." Sagot naman dito ni Primo. Dahil sa sinabi ni Primo, agad namang bumili sa kanya ang babae. Ito ang unang customer niya sa pagbebenta ng lumay na siyang labis niyang ikinatuwa. Animoy ginanahan noon si Primo sa kadahilanang naramdaman niyang meron pa ding mga taong tumatangkilik ng mga lumay. Pagsapit ng gabi, ay wala nang bumili kay Primo ng kanyang itinitindang lumay. Nang mapansin niyang hindi na talaga siya makakabenta, pinili niya na lamang na umuwi sa kanilang tahanan upang makapagpahinga. Habang naglalakad si Primo pabalik sa kanyang bahay, ay merong sumisitsit sa kanya. Dahil sa narinig ni Primong sitsit, ay napatigil siya sa paglalakad. Pagtingin ni Primo sa kanyang likuran, nakita niya ang lalaking sumisitsit sa kanya. "Anong kailangan mo?" tanong dito ni Primo. "Nabalitaan ko hong meron kayong lumay na ibinibenta. Nais ko sanang bumili sa inyo ng 2. Kailangan ko lang ho upang magkaroon ulit ng pagtingin sa akin ng asawa ko." Sagot naman ng lalaki. Nang marinig ito ni Primo, agad naman niyang nilapitan ang lalaki. Iniabot niya ang 2 lumay habang ang lalaki naman ay kumukuha ng bayad. Matapos makapagbenta ni Primo, agad din naman siyang umuwi sa kanyang tahanan. Ang buong akala ni Primo ay walang magiging aberya sa pagbenta niya ng lumay. Pero kinaumagahan ay laking gulat na lamang niya nang merong isang babae ang tumungo sa kanyang tahanan. Kung hindi nagkakamali si Primo, yun ang asawa ng lalaking bumili sa kanya noong nakaraang gabi. Hawak-hawak nito ang lumay na ginawa niya at pansin niyang wala na itong laman. Paglapit nito sa tahanan ni Primo, ay nagwika ito ng, "Ikaw ba nagbenta ng lumay sa asawa ko?" "Ha? Sinong asawa? Pasensya ka na ha. Hindi ko natatandaan ang mga mukha at pangalan ng aking mga nagiging customer." Sagot naman ni Primo. Nang marinig ito ng babae, biglang kumunot ang pagmumukha nito. Dahan-dahan nitong itinaas ang mga sisidla ng lumay na kanyang hawak. Matapos yan ay binato ito ng babae sa kinaroroonan ni Primo. Agad namang napailag noon si Primo dahil alam niyang tatamaan siya ng mga ibinatong bote ng babae. "Ano ho bang problema niyo? Umagang-umaga nag-ieskandalo kayo dito sa pamamahay ko." Wika na galit ni Primo. "Pwe, tumahimik ka! Parehas lang kayo ng ina mo!" Galit na sigaw naman ng babae. Nang marinig ito ni Primo,
Halos hindi siya makapagsalita gawa ng ang pakiramdam niya nang marinig niya ang katagang yun ay para siyang sinakluban ng langit at lupa. Galit na galit si Primo noon dahil sa dinamay ng babae ang kanyang nananahimik na ina. Animoy nakatatak sa isip ni Primo noon na matindi ang kalalagyan ng babaeng yon. Matapos makapag-uwi ka ng babae, ay siya namang pagsara ni Primo ng pinto ng kanilang bahay. Alam ni Primong hindi taga doon sa kanila ang babaeng yon, kaya wala itong kaide-ideya kung sino ang binabangga niya. Kahit walang alam ang babae sa katauhan ni Primo, ay hindi niya yon palalagpasin dahil sa pambababoy sa kanyang ina. Umagang-umaga pa lamang noon pero nagbabasa na ulit ng libreta si Primo upang paghandaan ang pagsapit ng hating gabi. Nais niyang pahirapan ang babaeng lumapastangan sa kanyang ina upang maturuan ito ng leksyon. Pagsapit ng hapon, biglang tumungo ang asawa nito sa kanilang pamamahay. Pinagbuksan naman ito ni Primo upang kahit papaano'y hindi maging bastos ang kanyang asal sa tumangkilik ng kanyang lumay. Mang Primo, pasensya na ho kayo sa asawa ko ah. Matagal na kasi yung umalis dito eh. Ngayon, kababalik niya lang dito sa atin. Pasensya na ho talaga. Kaya ako bumili ng lumay sa'yo upang makontrol ko siya pero di ko nagawang mapainom yun sa kanya. Wika ng lalaki. Si Primo naman noon ay nananatiling tahimik lamang at nakikinig. Ayon pa sa lalaki na ang pamilya ng babaeng kanyang naging asawa ay mga manggagamot. Dahil sa tinuturuan din ito ng aral ng kanyang mga magulang, kaya madali nitong napansin ang lumay na pilit ipinapainom sa kanya ng kanyang asawa. Dagdag pa niya na kahit mag-asawa na sila, ay ramdam niyang unti-unting nawawala ang pagtingin nito sa kanya habang sila ay nagsasama. Matapos makapagpaliwanag ng lalaki, ay wala itong narinig na kahit isang tinig na nanggagaling kay Primo. Ang ginagawa noon ni Primo ay nakatitig lamang sa malayo na para bang meron itong iniisip. Dahil sa kakaibang asal noon ni Primo, kaya napilitang umalis na ang lalaki. Kahit sa pag-alis nito ay hindi ito nagawang tingnan ni Primo. Paglayo ng lalaki sa pamamahay ni Primo, ay siya namang pagsira niya ng pinto ng kanyang bahay. Hindi niya yun pinatuloy sa kanyang pamamahay, bagkus ay hinayaan lamang niya itong magsalita sa labas ng kanyang tahanan. Kahit merong mga dumaraang tao ay hindi ito pinapansin ni Primo na para bang wala itong kahihiyan. Hinahayaan niya lamang na mangusap ang lalaki kahit siya ay hindi interesado na marinig ang mga pagpapaliwanag nito. Ang nais lang noon ni Primo ay mabigyan ng hustisya ang pambababoy sa kanyang ina. Nang makapasok na si Primo sa kanyang bahay, ay agad din namang ibinuklat nito ang kanyang libreta. Meron kasi siyang hinahanap noong uri ng pamarusa na alam niyang angkop para sa ugali ng babaeng yon. Nang makita na niya ang kanyang hinahanap, doon na inumpisahan ni Primo ang ritual ng pambabarang. Nag-init siya ng kawang merong lamang tubig habang ginagawa niya ang kanyang ritual. Ang kawang yon ayon kay Primo ay magsisilbing mga mata niya sa paghahanap sa bahay ng babae. Ginagawa ito ng mga singiw upang mas mapadali ang magiging paglalakbay ng mga insektong pinakawalan nito. Matapos maisagawa ni Primo ang ritual, ay siya namang pagkuha niya ng mga malalangaw na insekto sa loob ng kawayang sisidlan ng mga ito. Kinuha na din ni Primo ang kanyang ginintoang buhok at idinikit niya ito sa bertud ng demonyo. Di siya gumamit ng bubuo o buhanging bigay ng engkanto upang mas tumagal ang maibibigay niyang pagpapahirap sa kalapastangan ng ginawa ng babae.
Walang pake si Primo kung may anak man ito. Gawa ng mabigat para sa kanya ang kasalanan nitong ginawa. At ang pagbastos sa kanyang butihing ina ay kamatayan lamang ang magsisilbing hatol. Nang naisagawa na ni Primo ang proseso ng kanyang pambabarang, ay naghintay na lamang ito ng hating gabi. Pagsapit ng hating gabi, para nang baliw itong si Primo sa loob ng kanyang silid. Nagsisisigaw ito at kinakausap ang kanyang sarili habang nakadapa sa sahig ng kanyang higaan. Inilagay niya din ang 2 insektong ipapalipad niya sa kanyang bibig. Matapos niya itong malagay sa kanyang bibig, ay siya namang pag-uusal ni Primo ng mga orasyon. Pinaliguan niya din ng langis ang mga insektong kanyang papaliparin upang mas mapabilis ang pagsuot nito sa butas ng katawan ng kanyang bibiktimahin. Pagsapit ng hating gabi, kasabay nito ang pagpapakawala ni Primo ng kanyang mga insekto. Habang tinitingnan niyang lumilipad sa loob ng kanyang bahay ang mga insekto, ay panay ang pagbigkas nito ng mga orasyon. Sinasabayan din ito ng bulong ni Primo upang mas maging mabagsik ang gagawing pagpinsala ng mga insekto na kanyang ginagamit. Bukod kasi sa mga usal ay hinahaluan niya din ito ng puot na siyang magpapatapang sa mga insekto. Pagsuot nito sa siwang ng kanyang bahay ay siya namang pagkawala ng mga tikbalang ni Primo. Sinunda ng mga tikbalang ang mga insektong kanyang pinalipad upang masiguradong makakarating ito sa kanilang paroroonan. Pagpatak ng 2:00 ng madaling araw, tagumpay na nakapasok ang mga insekto ni Primo sa sistema ng babae. Napakalakas ng paghalakhak nito nang mapasok ng kanyang mga insekto ang katawan ng babaeng yon. Ngayon, pagbabayaran mo ang ginawa mong pambababoy kay Mamay Nitay. Nag-iinit ang dugo ko sa'yo at hindi ako matatahimik hanggang sa pagdating ng iyong kamatayan. Nagtatrabaho ako para meron akong pagkakitaan. Nabubuhay ako para sa aking paniniwala at paninindigan. Pasensyahan tayo dahil labag sa paniniwala at paninindigan ko ang babuyi ng aking namayapang ina. Wala na akong magagawa sa iyo kung hindi ang dalhin ka na sa impyerno. Sumama ka na sa lahat ng nabiktima ko at ng aking angkan. Wika ni Primo. Kinaumagahan ng mismong araw na yon, naging normal naman ang pamumuhay ni Primo. Bale, tapos na siya sa pagbebenta ng mga lumay, gawa ng papalapit na ang bagong taon. Pinili na lamang ni Primong manatili sa kanyang pamamahay, gawa ng hindi siya sanay na makakita ng maraming taong nagkakasiyahan. Sa unang araw ng pambabarang ni Primo, ay hindi pa masyadong nahalata ng babae. Nais niyang mapakapit ng maigi ang kanyang mga alaga, nang sa ganon ay maging matindi ang paghihirap ng babae. Pagsapit ng 3 araw ng bagong taon, doon na unti-unting naramdaman ng babae ang kanyang iniindang karamdaman. Dahil sa marami itong kakilalang albularyo, kaya madali sa kanyang matukoy kung ano ang kanyang inindang sakit. Nang malaman ng babae na merong bumabarang sa kanya, ay buong loob niya naman itong nilabanan. Sa loob ng 1 linggo ay panay ang paghahanap ng mga albularyo sa wisyo ni Primo. Nang mahanap nila ang wisyo ni Primo, buong akala nila ay mapapatay nila ito. Isang gabi, habang natutulog si Primo, bigla na lamang siyang naalimpungatan dahil napakaingay sa loob ng kanyang silid. Pagmulat ni Primo, ay napansin niyang nakuha na pala ang kanyang wisyo ng mga manggagamot na tumulong sa babae.
kung ano-ano na ang tinatanong ng mga ito sa kanya, pero nananatiling kalmado at tahimik itong si Primo. Sino ka? Saan ka nakatira? Bakit mo ginagambala ang babaeng ito? Wika ng albularyo. Kahit merong sa bulag ang albularyong tumutulong sa babae, ay kitang-kita pa rin ni Primo ang pagmumuka nito. Napakaraming tanong sa kanya ng albularyo pero wala ni isa sa mga ito ang nagawang sagutin ni Primo. Habang siya ay nananatili sa katawan ng babae, panay ang pagkabingi niya dahil sa mga usal na ginagamit ng albularyo. Hanggang sa dumating ang puntong itinaas ng albularyo ang kanyang kamay na merong nagliliwanag na bagay. Di lubos mawari ni Primo kung ano ang bagay na yon, gawa ng masyado itong maliwanag kung titingnan niya ito. Sa pagdikit ng kamay ng albularyo sa katawang sinapian ni Primo, ay nakaramdam siya ng mainit na bagay na dumikit sa kanyang balat. Ayon kay Primo, na ang init ng bagay na kamay ng albularyo ay maikukumpara niya sa isang maligamgam na tubig. Pagtusok ng albularyo sa paa ng katawang sinapian ni Primo, ay laking gulat na lamang nito nang hindi makaramdam ng sakit itong si Primo. Dahil sa pagkagulat ng albularyo, ay hindi maiwasan ni Primo ang ngumisi. Alam ni Primong hindi siya nito masasaktan, kaya kampante ang kanyang sariling matulog tuwing gabi. Ayon kay Primo, na ang insekto ng singiw sa ganoong uri ng sitwasyon ay mananatiling sikreto upang hindi malaman ng kanilang magiging kalaban ang kahinaan nito. Dahil sa kakaibang pangyayaring yon, ay halos hindi maunawaan ng albularyo kung ano ang ginawa ni Primo. Patuloy lamang noon sa pagngisi si Primo na para bang sayang-saya ito sa pagkagulat ng albularyo. Nagulat ka? Ha? Di ako kampanteng matutulog sa gabi kapag wala akong pangontra sa inyong mga estilo. Alam kong magpapalipad hangin ka pero ito ay pinahintulutan ko. Nais kong malaman niyong hindi ako ang tipo ng mambabarang na madadaig niyo basta-basta. Wala pa kayo sa aking kalingkingan. Alam mo, tanda, alam kong may sabulag ka pero kitang-kita kita. Wika dito ni Primo. Nang marinig ito ng albularyo, bigla itong napatakip ng damit sa kanyang muka. Animoy hindi ito lubos makapaniwala sa sinabi ni Primo. Alam ni Primong kilala siya ng mga ito pero ninanais lang ng mga itong makumpirma na siya ang nagbibigay sakit sa babae. Dahil sa mga narinig ng albularyo ay mas lalo pa nitong nilakasan ang kanyang pag-uusal. Marami na din itong inuusal upang mas lalong magapi ang kakayahan ni Primo. Ngunit hindi pa man tapos ang pag-uusal ng albularyo, ay biglang nilisan na ni Primo ang katawan ng babaeng kanyang napasukan. Maging ang pagtakas ng kanyang wisyo ay madali lang gawin kay Primo na siyang labis na nakakabahala para sa mga manggagamot. Animoy sa tinagal-tagal na ng albularyong yon, ay ngayon pa lamang siya nakaengkwentro ng isang mambabarang na merong kakaibang taglay na aral. Sa pagsapit ng umaga ng mismong araw na yon, tumungo kay Primo ang asawa ng babaeng nagmamakaawa. Hindi naman ito pinagbuksan ng pinto ni Primo, gawa ng ayaw niyang makarinig ng mga pagmamakaawa. Ang tanging binibigyan lamang ng awa ni Primo ay ang kauri niya at mga kakilala niyang mambabarang. Di naman pumapatol si Primo sa mga walang atraso sa kanya. Kung tutuusin nga, mabait din naman si Primo sa ibang aspeto. Yun nga lang, bilang isang singiw na mambabarang, ay kailangan ni Primong sundin ang kanilang paniniwala. At isa sa mga pinaniniwalaang yun ay ang panatilihin ang reputasyon ng isang singiw na mambabarang.
Di man mabago ni Primo ang kanyang paniniwala, pero kahit papaano'y pinipilit nitong maging mabuting tao sa mga taong nagpapakita sa kanya ng kabutihan. Kumbaga, mabuti si Primo sa mga mabuti sa kanya, pero masama siya sa mga taong masama rin sa kanya. Matapos magmakaawa ang lalaki kay Primo, ay tuluyan na itong umalis sa kanyang bahay nang mapagtanto nitong hindi siya pinagbuksan ni Primo. Lumipas pa ang linggo at biglang lumobo ang tiyan ng babaeng binarang ni Primo. Nahihirapan na din itong makatayo dahil sa mas malaki pa sa kanyang katawan ang kanyang tiyan. Hirap na din itong huminga, gawa ng bumara na sa daluyan ng hangin ang mga itlog ng insektong ipinalipad ni Primo. Di na din ito nakakapagsalita sa kadahilanang para itong nabulunan ng pagkain sa kanyang lalamunan. Ang tanging nagagawa na lamang ng babae ay ang huminga at umungol ng malalim. Labis na din ang pamamayat nito at halos yumupok na ang mga pisngi dahil sa hindi na ito nakakakain. Ang lahat ng albularyong tumulong sa kanya ay bigong-bigo dahil hindi nila kayang pagalingin ang pasyenteng yon. Ayon kasi sa mga albularyong tumingin dito, ay bukod sa nabarang ay naengkanto pa umano ito. Ang engkantong nakisawsaw dito ay ang tikbalang ni Primo. Walang kaide-ideya ang mga albularyo kung ano ang ginawa ni Primo sa babaeng yon. Ang alam lang nila ay barang, pero wala silang ideya kung anong uri ito ng pambabarang. Makalipas ang 2 linggo, tumigil na lamang sa paghinga ang babae. Wala nang nagawa ang asawa nito dahil sa alam niyang yun na ang katapusan ng buhay ng kanyang asawa. Kahit merong haka-hakang kumakalat na si Primo ang may gawa, wala siyang kakayahang kausapin ito, gawa ng takot ang asawa ng babae na baka matulad din siya sa sinapit ng kanyang asawa. Matapos ang libing ng asawa niya, ay kasabay nito ang paglimot niya sa mga pangyayaring kanyang naranasan. Sa pagsapit ng parehas na araw ng pagpapakawala ni Primo ng kanyang insekto, ay ang pagbabalik nito. Agad itong isinilid ni Primo sa kanyang mga sisidlan, gawa ng alam niyang magpapalit ito ng balat. Ang mga tikbalang naman ay tagumpay na nakabalik sa kanilang tagapangalaga. Matapos ang pangyayaring yon, ay naging normal na ulit ang pamumuhay ni Primo. Okay, ganun ulit. Para namang wala siyang order, no? Parang iba't ibang taon lang talaga. Ito lang nagkataon na 1995, pero December na. So, yung susunod natin malamang ibang year na yon. Okay, kita-kits tayo sa next part. Salamat.